Good morning, Kuradangers. So today is Saturday, March 19, 2022. And dahil ngayon is Saturday, andito lang tayo sa bahay, mga kadangs, no? So, yung ginagawa ko unang-una ngayon is naglalaba ako sa washing machine, mga kadangs. Nagpapatuyok ako ng mga labhon nun. And nag-change ako ng mga new curtain. Kasi itong mga cortina ko, mga kadangs, is last year pa to. 2021 pa to, mga kadangs. So, yung ginagawa ko ngayon is i-change ko sila, mga kadangs, kasi sobrang dumi na nila. Kung gusto nyo malaman kung gaano na sila kadumi is ayan. Ayan, mga kadangs. Sobrang dumi na yan, mga kadangs. And dito sa aking mga pintuan, tingnan nyo, mga kadangs, sobrang dumi na ng mga kadangs, no? Puriya sa wine, sa tagbalay, ano ba yan? May talumtum na yan, mga kadangs, oh. Diba? So, 19 purgate na itong mga kurtina ng mga kadangs. So, I need to change that curtain. English, mga kadangs. So, ito na yung mga binabaklas ko ng mga kurtina, mga kadangs, no? Medyo mahirap kasi ako lang isa dito. Walang taga-tunnel sa akin ng mga kurtinang ipapalit ko. But then, yes, kayang-kaya natin to. So, tara na. Arat na, mga kadangs. Maglinis-linis tayo, mga kadangs, habang tayo ay nandito po sa bahay. Alright, mga kadangs, habang tulog pa yung ating bulilit na maliit, mga kadangs. So, I am going to share to you my new budget binder, mga kadangs. Talagang nagba-budget binder talaga ako this year, 2022. Kasi alam niyo naman, mga kadangs, na sa hirap ng buhay is talagang mahirap talaga kasi pandemic, tapos may giyera pa sa Ukraine at Russia. I don't know kung ano na nangyari sa mundo, but then nagba-budget binder, kadangs, no? And here it is, mga kadangs. Ito yung budget binder ko from PinkOwl.Ph. So, meron siyang store sa Shopee, mga kadangs. And of course, nilagay ko dito yung shop ni PinkOwl. Just put the link of the PinkOwl, English pala, PinkOwl store sa baba, mga kadang, sa description box. So, I'm just going to share to you. So, I choose the black para hindi siya madaling madumihan, mga kadang. But anyways, marami siyang, mga kadang, mga available na kulay, like pink, white, and etc. Marami kang pagpipilian ng mga kulay, mga kadang. But since ayokong madumihan agad, is pinili ko yung black kasi hindi makita ang lagong. So, ito siya, mga kadang. Parang siyang wallet or binder, ganon. And dito, meron siyang card holder. And meron din siyang, dito, flip, ganyan. And dito ko nilagay yung aking mga ATM card kasi ito na ito yung ginagawa kong wallet, mga kadangs. And bakit budget binder siya? Of course, kasi meron siyang mga compartment dyan or mga ganyans. Para siyang ziplock na mga ganyan, mga kadangs. Nakikita nyo ba? Oh, ayan. Hindi ko marunong mag-describe ng mga ganyan. Para siyang ziplock na mga pouches, ganyan na, nakakabit dito sa binder, mga kadangs. Ang sa likuran niya is, ganyan siya, meron din siyang flip na parang holder din siya, nandyan yung passbook ko, mga kadangs. And of course, kung ano yung gusto mo, pasensya na sa mga manok. Oh my God, sobrang nila, ingay. So, andyan yung aking savings, yung aking electric bill, andyan yung aking electric bill. Kung gusto mo mag-ipon para sa iyong electric bill, pwede ka maglagay-lagay ng pakunti-kunti, 150 pesos hanggang makumpleto. At dadating na yung bill mo is ready na si electric bill. And of course, si water bill, andyan din. And of course, yung mga payables mo, yung mga utang mo na dapat mong pag-ipunan din. Yan, yung mga payables like Shopee, Spelator, ganoon. Yung mga utang, mga home credit, dyan nakalagay yung budget.
pag-ipunan mo yan ng 1 month talaga mga kadangs. And of course, I have here budget for grocery. Important yan kasi ano yan natin, needs natin yan sa bahay. Yan siya mga kadangs, and bala ko pang mag-order ng mga ganito kasi meron naman sila sa PinkOwl ng mga ganito. Pwede mo kang bumili ng panibago or mga kung ano-ano pang dapat mong ilakip dito sa iyong binder mga kadang. So, you can add that one and check out your gustong ilagay dito sa iyong binder sa PinkOwl mga kadang. Simple-simple lang yan mga kadang. No? So, ito yung aking organizing something, budgeting, organizing, or ganyan mga kadang. Hindi ako talagang expert about organizing and budgeting, but then, as in talagang nakakatulong siya sa akin mga kadang, especially sa mga water bill, talagang nakakaano siya sa akin mga kadang, nakakatulong siya mga kadang para hindi ko malimutan, pag bukas ko, ayan na siya mga kadang. Kailangan ko pala talaga siyang isuksukan ng 50 pesos para pagdating ng bill is talagang makukumpleto ko na siya. So, if you're interested, just check out this budget binder sa PinkOwl mga kadangs. Andun yung mga prices, makikita nyo yan doon mga kadangs. Disclaimer, hindi po ito sponsored by PinkOwl. Binili ko tong binder na to sa store nila. Talagang chine-check out at binabayaran ko. So, I'm just sharing you my simple budgeting tips for 2022. Alright? So, yeah. Hey, naririnig ko na nagising na siya. Oh my God. Ayan na, gumising na siya. Ayan na, gising na siya, oh. Ayan na, oh. Ayan na, oh. Ayan, hello. Why are you so early awake? Huh? Why are you so early awake, baby? Huh? Hello. Say hi to the Kuradangerz. Say hi to the Kuradangerz. Ay. Rio. Ayan, nagbabudget din yan si Rio. Oh, look at that Rio, oh. Nagbabudget din yan siya. She's studying how to budget. Diba, Riri? Riri, are you budgeting? Do you know how to budget? Ria? Oh, ayan. Nagbabudget din yan si Riri. Oh. Diba?